Pahirap ang naialis ang isang trailer truck na sumabit naman sa ginagawang Skyway Project 3 sa Paranaque kagabi. Di na napansin ng driver ang vertical clearance ng flyover. Balitang hatid ni Katrina Son. Halos 10 oras bago naalis ang trailer truck na sumabit sa I-beam ng ginagawang Skyway Project 3 sa Mia Road, Barangay Tambo, Paranaque City kagabi. Kwento ng driver ng truck na si Tiborcio Sumilhig, nanggaling sila ng sukat Paranaque at papunta na sana ng pier pasado alas 10 kagabi. Inakalaro nila na pwedeng dumaan dito maging ang malalaking truck. Di na nila napansin ang sign na nagsasaad ng 4.2 meters lamang ang vertical clearance ng I-beam. Wala namang nakaharang na ganyan, opo. Eh wala akong nag-assess kaya dumiretso po ako. Pero hindi mabilis takbo ko, mabagal talaga takbo ko. Kasi kung mabilis po yan, baka tumumba yung laglag yung container. Akala namin kasya kami, dapat daw may mag-guide doon. Dapat dito daw kami sa kaliwa dumaan. Eh lumusot kami doon, akala namin kantay lang. Eh bigla na kami na bulaga. Iniinda ngayon ng driver ng truck ang kanyang dibdib na tumama umano sa manibela. Ang pahinante naman nagtamo ng bukol sa noo matapos tumama sa windshield ng truck. Agad din namang dumating sa lugar ang MMDA. Iyon nga lang, kailangan daw muna nilang hintayin ang safety officer ng proyekto bago maialis ang truck. Delikado dahil nga umano na yung ano niya eh, lumiis na yung bakal, yung buo na yan mababaksa. Lalong lalaki ang damage. Alas 6 ng umaga nang dumating ang mga crane ng MMDA. Ito ay para magsilbing suporta ng I-beam para hindi ito mahulog. Itinali rin ng MMDA ang mga dulong bahagi ng beam. Maghihintay po kami dito hanggang malagyan ng shoring yung I-beam kasi kailangan po talaga stable na siya. Hindi yung tipong pwedeng pang bumaksak. Kailangan na sigurado tayo. Matapos nito ay iniangat ng mga crane ang likurang bahagi ng truck habang iniaalis ito sa lugar, habang nananatiling nakasuporta naman ang isa sa mga crane sa I-beam. Katrina Son, GMA News.